gabi sa lahat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullah. And sana magkaroon tayo ng panahon man sa pagdilay-nilay sa ating mga sarili kung ano ang tamang daan na tatahakin natin sa buhay na ito. And sana ay buksan natin ating mga isipan at mga puso na ang pagiging kapatid-kapatid natin dito sa mundo ay kailangan meron tayong pagkakaisahan na aral at turo na sana yung turo mismo na mula sa Diyos na lumikha sa ating lahat, lumikha ng mundo, lumikha ng lahat, sasabihin natin ay magkakaisa tayo na sundin yung daan, ng tamang daan na ginawa niyang gabay sa mga propeta mula pa kay Adan hanggang kay Isa hanggang kay Muhammad Rasul. So sana buksan natin ang lahat ng puso natin na mag-aral at manaliksik. Inshallah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.